isang garong matapos mabangga ng isang motorsiklo sa National Road ng Barangay Bunlag, Mangaldan, Pangasinan. Kinilala ang driver ng garong na si Eugene Caras, kasama ang kanyang backride na tiyuhin na si Romnick Caras. Samantala, minamaneho naman ni Jay Bernardino ang motorsiklo, sakay ang kanyang pamangkin na si Jeffrey Tipa. Ayon sa otoridad, mabilis ang pagmamaneho ni Jay sa kanyang motorsiklo. Nakaambag din sa aksidente ang kawalan ng taillight, headlight at suot na reflective vest ng garong, kaya hindi ito agad napansin ng motorsiklo. Lumabas sa isinagawang alcohol breath test na positibo sa alak ang lahat ng sangkot sa insidente. As a result of the said collision and incident, both passenger and drivers of Vehicle 1 and Vehicle 2 fell on the pavement. Upon the respondings of our RHU ambulance or the Municipal Risk Reduction Management of Mangaldan, immediately brought them to Regional Medical Center 1 for medical intervention and proper treatment. The said victims involved in the vehicular incident was test positive AB, 4 of them. The driver Vehicle 1 and Vehicle 2 and the passenger of Vehicle 1 and Vehicle 2. Nagbigay naman ng panawagan ang mga asawa ng mga sangkot sa aksidente. Mabigat na biglaan kasi nung morning kasi ng Sunday, ma'am, katatapos lang ng binyag. Tapos noon, yung asawa ko nagatid sila ng mga bisita niya, packet ng Bagyo. Tapos nung na yun, pauwi na, ayun na sila, nabangga na sila ng NMAX po. Wala din pong may gusto nang nangyari, ma'am, kasi parehas lang naman po sila ng sitwasyon ngayon. Yung kasama namin nasa ospital din, yung pamangkin ko, grabe din yung nangyari. Wala din kasi silang ilaw, kaya hindi mo din nasasabi yung disgrasya. Sana maayos yung maging lagay ng pamangkin namin kasi hindi namin alam kung mabubuhay pa o hindi kasi critical din yung kondisyon niya ngayon eh. Samantala, isang sasakyan ang tumilapon at nahulog sa ginagawang daan sa may Baywalk, Barangay Pangapisan North, Lingayen. Sa lakas ng impact, natanggal ang gulong ng sasakyan. Ayon sa investigasyon, ang dalawang babaeng sakay ng sasakyan ay mga third-year college students at parehong nakainom nang mangyari ang aksidente. At that time pa kasi 4 o'clock in the morning. Although may mga ilaw naman na malapit doon sa area. Pero yun nga, sabi ko, madaling araw pa yun, medyo madilim pa. At ang isang factor kung bakit siguro nagkaroon ng aksidente, ginagawa yung kalsada. May mga bunton ng sand and gravel doon sa area. Kasalukuyang nagpapagaling ang dalawa matapos magtamo ng mga sugat mula sa insidente. Nagpaalala naman ang otoridad sa publiko na iwasan ang pagmamaneho ng nakainom upang maiwasan ang kapahamakan. Pinakaunang nagiging sanhi ng kamatayan ng mga Pilipino at injuries na susustain ay dahil sa vehicular accident. So mag-ingat-ingat po tayo, i-check natin mabuti yung ating sarili kung nasa kondisyon ba tayo at ganun din yung sasakyan. At kung nakainom, huwag nang magmaniho, iwasan na lang, mag-stay na lang sa bahay. Josh Min Castaño, Balitang Solid North.